Papa, Oh, ikaw nga muna maglaba ngayon. Masakit puson ko. ako paglalabain mo? Kalalaki kong tao, kita mo to. Ha? Trabaho mo yan, ikaw dapat maglaba. Eh, ano na lang sasabihin nila nang wala akong konsiderasyon? Siyempre, maglalaba ako. Pero magluluto muna akong pulutan. Love you. Hello, Congressman. Sino to? Hawak ko ang misis mo. Ano? Maghanda ka ng 5 milyon kung gusto mo pa siyang makitang buhay. Sige, mag-withdraw ako ng 10 milyon. Ha? Huwag mong sasaktan ang asawa Teka, ko. 5 milyon lang yung hinihingi ko, Congressman. Siyempre, akin yung kalahati para may kickback ako. Ha? Aray ko. Nung bumagyo at bumaha, kala ko flood control nyo'y matibay, pero hindi nagtagal, bumigay din ang dike kaumay. Patunay na kinurakot nyo ang pera ng taong bayan. Mga buhaya magnanakaw, parusa dapat ay kamatayan. Mas gugustuhin ko na ngayong manirahan sa ibang bayan, kaysa paulit-ulit lang akong ninanakawan. Dugot pawis sa trabaho, pero lahat ay nasa sayang. Ibinabayad ko na bis mga buhayang nakikinabang. Tao po! Ano po yon? Ay, may nakita po akong karatula, sir. Naghahanap po kayo ng yaya? Ay, opo. Ay, pwede ko po ba kayong ma-interview, sir? Ako, i-interviewin mo o ako mag-i-interview sa'yo? May mga itatanong lang po ako. Maupo po muna tayo dito, sir. Ayaw, di ma. Sir, upo po kayo dito. May tatanong lang po ako, sir. Ah, ano yun, miss? May wifi po ba kayo? Unlimited po? Meron. Yung TV niyo po, flat screen, smart TV? Oo naman. May Netflix, Prime, o Disney? Meron po? Meron naman kami subscription doon. Mabuti Ay, ba- naman. Yung YouTube niyo po, naka-premium. Oo, kasi ayaw ng mga bata yung ads. Yung maid's room po, naka-aircon? Oo, kasi kailangan pag summer, kailangan naka-aircon. Yung shower niyo po, may heater po ba? Oo, kasi pag malamig, lalo ngayon, kailangan ng heater. Perfect. Yung toilet niyo po, may bidet. Meron din, para hindi mahirap pag ano. Napaka-perfect naman po, sir. Tanggap na po ako. Ayaw, di ma. Opo, tanggap na po ako. Marami pong salamat, sir. Papa, Oh, may napansin lang ako. ano yan? Bakit di mo na ako nireregaluhan? Bakit nung naliligo ka sa akin, panay naman nabigay mo ng chocolate, ng bulaklak, ganun. Ah, akala mo lang yun. Lagi naman ako nagre-regalo sa'yo. Kailan? O ganito, ipaliwanag ko sa'yo para maintindihan mo. Parang yung pangingisda lang yan. O, may hahalin tulad yung panliligaw ko sa'yo dati sa pamimingwit ng isda. Ikaw yung tilapia, ako yung mangingisda. At yung regalo naman, yun ang ginagawa kong pamain. Para kagatin mo. Kaya nga nung niregaluhan kita, sinagot mo ko. Parang sa pamimingwit, kinain mo yung pain na uod. Kaya nahuli kita. Naging asawa kita. Pero hindi nagtatapos doon yung pagbibigay ko ng regalo. Hindi man kita bigyan ng chocolate, bulaklak, o kung ano man. Pero hindi ako tumigil na magpakain sa'yo ng uod. Di ba kaninang umaga, madaling araw, yung tilapia kumain na naman ng uod. Ayaw, di ma. Ha? Ngayon, alam mo na never ako tumigil na magpakain ng uod sa tilapia mo. Pero yung uod ko malaki. May sasabihin ako sa'yo. Ako din, may sasabihin sa'yo. Talaga? Ito sabihin na lang tayo. Sige. 1, 2, 3. Nanalo Maghiwalay na ako tayo. sa weteng. Kalahating milyon. Joke lang! No. April Fools! April Fools, December 31 pa lang ngayon. Advance! Next patient. Good morning, Doc. Good morning, miss. Ano ba ang sakit mo, miss? Kasama kasi pakiramdam ko, Doc. First time niyo po ba dito? Opo, Doc. Alam niyo na po ba kung magkano yung singil ko sa check-up? Hindi pa po, Doc. Magkano po ba? 20 pesos lang, miss, kada check-up. Napakamura naman, Doc. Bakit napakamura, Doc? Ang totoo niyan, miss, passion ko talaga ang tumulong sa mga mahihirap na may sakit. Buti naman, Doc. Kasi mahirap lang ako eh. O, sige. First time mo, miss. Opo, Doc. So, wala ka pang file.
So, kailangan natin kunin yung height mo, yung weight, yung blood pressure, tsaka pati na rin yung pulse rate, at tsaka temperature. Okay, Dok. Asan po yung nurse niyo, Dok? Nakukuha ng... Nurse? Ay, wala akong nurse, miss. Ako yung doktor, ako na rin yung nurse. Okay, Dok. O, sige. Tayo ka, miss, para makuha ko na yung height mo. Yan. Anong ginagawa mo, Dok? Kinukuha ko yung height mo, miss. Bakit ganyan, Dok? Wala akong pang-measure ng height, kaya ito na lang. Dinadangkal ko na lang. Yan. Oh. Wala pala akong ballpen. Kabisado ko naman kung ilang dangkal, miss. Ngayon. Harap ka dun, miss. O, ngayon naman, kukunin ko yung timbang mo. Yan, harap ka dyan. Anong ginagawa mo, Dok? Kinukuha ko yung timbang. Ito mabigat ka, may kabigatan. Nasa, siguro mahigit 70 kilos. Ayan. More or less. Ayan. Ngayon, kukunin ko yung temperature mo. Baka may lagnat ka. Ay. Ano yan, Dok? Walang thermometer? Wala, nagtitipid eh. Medyo basa. Wala ka namang lagnat. Medyo pawising ka lang. Ngayon yung tibok ng puso mo, pulse rate mo. Ha? May stethoscope ka naman, Dok. Ito? Hindi ko magana to. Props ko lang to. Nabili ko sa Shopee. Bilangin ko na lang. Yan, sige. Hinga. Hinga na malalim. Hinga na malalim. Normal naman. Lagi ka bang tumatawa? Baka yan yung sakit mo, miss. Baka may topak ka lang. Okay. Ano pa di ko nakuha? Blood pressure. Blood pressure. Ba! Ayaw, di ba? Hindi ka naman nagugulat? Ba! Hindi ka naman high blood. Siguro, kailangan mo lang mag-diet, miss. Para gumanda yung pakiramdam mo. Okay? 20 pesos. Yan. Tsaka mag-exercise ka, miss. Hindi puro tawa lang, ha? Okay, next. Okay, makakalis na. Next.